ka biskuit dito ini ah. Apa ka ba? Ah. Halo guys, semua naiyabantakan. Kaya. Ay, kunak-kunak kayo. Pati oras yung habang nagpagis ko. Kapag kawagis ko talaga. May oras yun. Mama na eh. Makan. Hoy! Bakit niya mama nakakita? At ayaw ko. Ayaw ko. Ay, ako. Oras na.
Mga lid. May kay mga anin inyang garog ti oras na nagpabayag-pabayag kay pailaang. Kanyo kahit yapan mangan. Inanan ko, may atoy na eh. Ate nga pan na. Pay, niya nung orasan. Niking ko niya kukun na. Pata di rumah.
Empress? How do you know the Empress? Kasi, How do you know? Paano mo nalaman? Kasi anong naman na the Empress? Hindi ba yan? I-impress anak na nga to. Mas at powers na ng iti. Queen. Iso nga iso na ti super power na ti impress. So you're the Empress. What can we get about it? What's only about the Empress? Sino nang ibagin ka? I don't know why. Damdaman ka nga mas nagtinikis Tapos ipahigit-higitan sa kayo lang Ibagam na ibaga na mga iba kinititang bubugong ka na awatang. Bubugong ka. Gusto nga dapat ibagam kinititang mo. Kaya yung school yung damdama Nagdang tanong ako ng school. Wala yung warga. Yung kung dapat ko. Looks. Look. Look. The Empress. I'm the servant. The servant ko. Ilagay dito ko. Para luto, para galing. I'm the servant. Empress key. Yung pastor, so may ganun doon yung tawag. Ano rasa? Hello, boy. Ayos na na. You don't know how to speak in English. You don't know? Hello mo? Why? When you're young, you know how to speak in English. You can try. You try. You just watch the story time so you know how to speak English, okay? Okay? Okay. Okay, Mama. And eat well, okay? Okay. Come here, Joy, faster. Kong. Giro. May katanong natin mo. Ay, natin mo. Wait, dito. Baba. Kaya sabi ko mababot sa tanong-tanong. Nagpakulam Bull. Ayun, Empress! Ano pa ang tanong? Salamat po ati. Mama kasi Salamat po. ano kasi pati boy kasi Hindi nga gusto na.
girl, read, no boy, read. No, ti babae pa rin sila sila nakikita. Read. Read. Mama, ano ba? Sila ti Uy, Dati 15. Empress, hello. No, Empress. Hello. I am Empress. Yes. Hello, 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 hello. Vlog sila, shout out. Thank you for visiting my live stream. Kung mama sa balantay si Chili Patim. Nyo? Hindi ko sa balantay na Patim manem. Joy. Isa po nanti tayo. Siyak nang ipang di Joy. Ay. Shout out for million in the house. Welcome, welcome. Upcoming patamsak met kumanot agyaman na. Isa lang kasi pong ko eh. Wala akong panggala mamaya, di ba? Osko. Okay. Yan, screenshot ko na lang para bisitahin ko. Kailan ba yung kuha nito, premiere niya? Kailan yung premiere niya, idol? Nangingot ako. Ba't ngayon ka lang? Napanam? Nagkapuwang? Dito tayo. Adamante. Isko ko manan tito. Kumain ka na? Dito. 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 Ah, dito. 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 Mag? Dito. Dito. Tumala ka, ma'am! Pakas dyan. Kain ka na ata. May na kami pa'y alisan. Magkikisabay nga. Kumain ka na. Kamangan. Dito. Gago ka eh. Inantay kita kagabi. Sabi mo pupunta ka. Agjibay. Nadibit din mo ko chinat. Nakadali na. Nag-barbecue okpit. Tapos nagluto-luto okpit. Sabaw-sabaw. Nakadali na kita sa ulin niya. Tangkat nagkat ng gano'n na nun. Tapos agbay taman ka tagkat manon. Ka dinak en chat. Ate, it's a button nakman. Natulog ako agad-agad. Kasi talaga magdibagbag medical man. Adji ko medical man. Umay ko dito. Tatlo ko mag-win ko na. Adji ka rin. Pagkalikan di mo dito sila na natulog. Tapos pagdating ko dito kapag Ano naman eh? Iwasan pala agyosis kay sa pagkaka-impeksyon. Kas nga talaga no isa insardeng mon tapos kas lang ay pabalik-balikan isukan nyo. Idi diretso kanya kathan mat ngam di kon kat agkaragurigura kun. Kumukay tumay talaga din. Ako may Ti? pati. Kumay? Isko Jai. dito. Jay nga ron. Senior ball. Grabe eh. Marabi eh. Ako may pati. Ang bilis naman gabi na. Ako may pati. May hinahabol pa akong oras eh. Sport. Mamay sa kanda. Kani arpat. Handa kaya? Kabain mo nyo. Handa kaya ta. Adamantia. Tuturo lang dito yun ang Adamantia. Isko ko magpito. Nati bagi ni mama.
Ang bagay. Ano ang problema? Anong kailangan? Ang karoon kita kuha. Amo dak pa sure biging ano naman balik pa man panahon mo. Ano oras kayo matatapos? Alas 12? Alam sila din mo tikon ko na. Marami pa akong oras na kakahabulin. Alas 4 ko kayo natulog. Ay, agalas 5, di patay. Yung oras na nakarating, agalas 11. Gabal mo malabang ko. Gabal mo Tayo, nagbigos mo. Ano ulam yan? Wala. Hindi ako nagluto.